Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Iling. Taong 1953. Capiz. Simula pagkabata niya, madalas siyang tinutukso ng kanyang mga kababata dahil sa kakaibang balat niya sa likuran. Marami ang nagsasabi sa kanya na isinumpa ang kanyang nanay noong nagbubuntis ito, kaya sa kanya dumapo ang epekto nun. Marami rin ang nagpalabas ng haka-haka na baka anak siya ng engkanto, pero para kay Iling, walang katotohanan ang mga kwento patungkol sa kanya. Sa tuwing tinutukso siya, mas pinipili niyang umuwi na lang sa kanilang bahay. Pumapasok siya sa kwarto at doon siya umiiyak. Natigil lang ang panunukso sa kanya noong tuluyan na siyang nagbinata. Isang beses, dahil gumala siya sa kabilang baryo nila, inabutan siya ng dilim. Dahil malayo pa ang kanilang bahay, patakbo siyang umuwi. Nasa kalagitnaan siya ng pagtakbo nang may maaninag siyang isang matandang lalaki na nakatuwad sa gilid ng daanan. Noong una, inisip ni Iling na baka dumudumi yun, pero nang mapatitig yun sa kanya, napagtanto niyang nagbabaga ang mga mata ng matanda. Nalaman niyang isa yung aswang, kaya lumihis siya ng daanan. Nang medyo malapit na siya sa kanilang bahay, sa hindi niya inaasahan, may lumundag sa kanyang unahan. Napatitig doon si Iling at nalaman niyang yon ang aswang na nakita niya. Bago pa man siya makagawa ng kung anumang aksyon, inatake siya nito. Nabuwal siya sa lupa at inibabawan siya ng nilalang. Ilang beses siyang sinubukang kalmutin ng aswang, pero nagtaka ang binata sapagkat tila merong kabal ang kanyang balat. Walang ano-ano, uminit ang kanyang likuran. Ramdam ni Iling na may kung anong puwersang namumuo sa kanya, kaya nang makahanap siya ng pagkakataon, itinulak niya ang aswang. Napaangil yon at maging ang binata ay nagulat dahil sa kakaibang lakas niya. Napatitig siya sa kanyang mga braso at napalunok siya ng laway nang makita niyang may mga guhit na nagliliwanag doon. Inatake ulit siya ng aswang, kaya nilabanan niya ito. Namangha pa siya nang mapagtanto niyang mas naging mabilis siya at hindi na nagawang makailag ng aswang sa kanya. Tumilapo ng nilalang at nang nabuwal ito sa lupa, dumampot si Iling ng malaking bato. Binalak sana niyang ipokpok yon sa ulo ng aswang, ngunit natigilan siya nang magsalita yon sa garalgal na boses. Malakas lang ang loob mo, binata, dahil dyan sa mga batok na biglang lumitaw sa katawan mo. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na yan ang magpapahamak sa'yo balang araw. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Ikaw tong umatake sa akin, tapos magsasalita ka ng ganyan. Napaangil lang ang aswang. Inakala ni Iling na susugurin pa siya ng aswang, ngunit naging mabilis ang pagkilos nito para tumakas. Nung mga oras na yon, hindi alam ng binata kung ano ang nangyayari sa kanya. Napatitig siya sa kanyang braso at nakita niya kung papaano unti-unting naglaho ang mga batok na nakaguhit doon. Napansin din niyang nawala ang init sa kanyang likuran, kaya naisip ni Iling na baka konektado yon sa balat niya. Noon din, muli siyang tumakbo pa uwi sa kanilang bahay. Pagdating niya roon, napansin agad ng kanyang mga magulang ang pamumutla niya. Tinanong siya ng mga ito kung ano nangyari, kaya isinalaysay ng binata ang naging karanasan niya. Nagtaka naman ng mga magulang niya kung ano nangyari sa kanya. Dahil dito, napagpasya nilang dalhin sa isang babaylan si Iling para malaman kung ano ang nangyayari sa kanya. Nang nandun na sila sa babaylan, tiningnan agad nito ang sitwasyon ng binata.
Makalipas lang ang ilang minuto, hindi siya makapaniwala dahil sa kanyang natuklasan. Sabi ng babaylan kina Iling na ang balat niya sa likuran ay pinanggagalingan ng batok na kumakalat sa kanyang katawan. Dagdag pa ng babaylan, ang batok na yon ay ang mismong batok ng Diyos ng kulog at kidlat na si Ribong Linti. Inusisa pa ng babaylan ang mga magulang ni Iling kung tinamaan ba ng kidlat ang binata, pero umiling ang ama't ina niya. Gayunpaman, sinabi nila na noong ipinanganak ng nanay niya si Iling, panayang kulog at kidlat. Malamang, kinasihan siya ng Diyos na si Ribong Linti. Dahil dyan, magkakaroon siya ng kakaibang kakayahan na siya lang ang makakaalam. Hindi ko rin matukoy kung kailan lalabas ang kakayahan mo. Nagpasalamat sila sa babaylan at nagpasyang umuwi. Dahil gabi na yon, minabuti na lamang nilang kumain ng hapunan at magpahinga. Noong nakahiga na si Iling, napaisip siya patungkol sa sinabi ng babaylan. Naalala niya rin ang sinabi ng aswang sa kanya, kaya nangamba siya para sa kanyang kaligtasan. Kalaunan, tuluyan na siyang nakatulog. Nasa kahimbingan na siya ng pagtulog nang biglaan siyang nagising. May naulinigan siyang malakas na pagkulog at kidlat at dahil sa kanyang pagtataka, sinubukan niyang sumilip sa bintana. Napagtanto niyang kumulog nga at kumidlat, pero mas ipinagtaka niya ay hindi naman masama ang panahon. Nasa kalagitnaan siya ng pagsilip sa labas ng bintana nang maaninag niya ang isang matipunong lalaki. May hawak itong sibat at nakatitig mismo sa kinaroroonan niya. Napalunok ng kanyang laway si Iling at napagtanto niyang ang nasa labas ng bahay nila ay walang iba kundi si Ribong Linti. Habang nasa ganoong sitwasyon, naramdaman niya ang pag-init ng kanyang likod. Kasunod nun, muling lumitaw ang mga batok sa buong katawan niya. Walang ano-ano, nagwika ang lalaki at ang boses nito'y nagmistulang kulog habang pinapakinggan ni Iling. Sinabi niya sa binata na ipinagkaloob nito ang kanyang sibat at ang binata ang magiging tagatugis ng mga aswang na mananalasa sa mga kanayunan. Napalunok ng laway niya si Iling. Hindi niya alam kung papayag siya sa gusto nun o hindi. Subalit, may kung anong puwersa ang tumulak sa kanya para pumayag sa sinabi ng lalaki. Kahit wala siyang sinasambit na kahit anong salita, nalaman ni Ribong Linti ang laman ng kanyang isipan. Nung mga panahong yon, bigla ang naglaho ang lalaki at naiwang nakatarak sa lupa ang sibat niya. Nung una, natakot si Iling na lumabas sa kanilang bahay, pero nang lumaon, naisipan niyang lumabas para kunin ang sibat. Nang makuha na niya ito, nakaramdam agad siya ng kakaibang enerhiya na nagmumula roon. Iginala pa niya ang kanyang paningin at nang masiguro niyang wala na roon si Ribong Linti, pumasok ulit siya sa bahay nila. Itinago niya sa ilalim ng papag na higaan niya ang sibat at minabuti na matulog na lamang ulit. Pagkaraan ng ilang araw, napansin ni Iling na mas nag-ibayo ang kanyang pakiramdam, lalo na kapag sumasapit ang gabi. Halos hindi na rin siya makatulog dahil sa pagmamatsyag sa paligid, pero hindi naman siya nananamlay. Isang gabi, sa hindi malamang dahilan ni Iling, hindi siya makatulog. Pakiramdam niya, may kung anong hindi magandang mangyayari. Dahil dito, minabuti niyang magmatsyag na lamang sa paligid. Nasa kalagitnaan siya ng pagmamatsyag niya nang makarinig siya ng mga sunod-sunod na ingay ng mga alagang baka ng kapitbahay nila. Nagtaka siya kung ano ang dahilan ng ingay na yon, kaya napagpasyahan niyang alamin kung ano yon. Dala ang sibat na ibinigay sa kanya ni Ribong Linti, lumabas siya sa kanilang bahay.
Patakbo niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng mga baka at nakita niya na may isang nilalang na kumakain sa laman loob ng isang hayop na nakahandusay sa lupa. Sa halip na sumigaw para kunin ang atensyon ng nasabing nilalang, minabuti niyang bumuelo at buong lakas itong sinibat. Hindi tinamaan ang aswang, pero kung saan tumarak ang sibat, himalang napunta rin doon si Iling. Maging siya ay hindi makapaniwala sa mga nangyari, pero sa halip na mapatulala habang iniisip ang patungkol doon, kinuha niya ang sibat at minabuting atakihin ang aswang. Umalis naman ang nilalang sa tabi ng patay na baka at sinugod niya rin si Iling. Naglaban silang dalawa at halos hindi makapaniwala ang binata dahil nag-ibayo ang kanyang liksi. Nagawa niyang ilaga ng mga pag-atake sa kanya ng nilalang hanggang sa nagawa niyang makapwesto sa likuran ng aswang. Bago pa man makalingon ang aswang para sunggaban siya, naitarak na niya ang sibat niya sa likod nito. Napaungol yun at sinubukan pa niyang kalmutin si Iling. Subalit sinipa siya ng binata na naging rason para mabuwal siya sa lupa. Nung mga panahong yan, walang pagdadalawang isip niyang itinarak ang kanyang sibat sa dibdib ng nilalang. Sinigurado rin ni Iling na matatamaan ang puso ng aswang nang sa gayoy hindi na ito mabuhay pa. Noong matiyak na ng binata na patay na ang aswang, hinatak niya ang katawan nito papunta sa ilog. Dahil rumaragasa ang agos nun, napagpasyahan niyang doon itapon ang bangkay ng nilalang para anurin. Nang maisagawa niya na yon, noon lamang siya nakaramdam ng takot sa kanyang ginawa. Nakonsensya siya, ngunit nang maisip niya na masasama ang mga aswang, nawala ang kung anumang nararamdaman niya. Kung hindi ko pinatay ang nilalang na yon, marami pa siyang mabibiktima. Dapat lang sa kanya ang kamatayan. Noong mga panahong yon, napagpasyahan niyang umuwi na muna sa kanilang bahay. Dahil nakakaramdam na siya ng antok, pagdating niya sa kanilang tirahan, ay agad siyang nakatulog. Ni hindi na niya nagawa pang maghugas ng katawan at magbihis ng damit, kahit na may mga bahidyo ng dugo. Sa kabutihang palad, nagising siya at nakapagbihis na nang puntahan siya ng kanyang tatay. Anak, maglilinis tayo mamaya sa gubat. Kailangan maging malinis na ang kinaingin natin para makapagtanim na tayo doon ng mais kapag umulan na. Napatango naman si Iling at lumabas na sa kanyang kwarto. Pagkatapos magkape at kumain, sumama na siya sa kanyang tatay papunta sa kanilang kinakaingin. Pagdating nila roon, pareho silang nagtaka kung bakit may mga langaw na lumilipad doon. May napansin din silang medyo mabahong amoy na parang patay na daga na malapit ng mabulok. Dulot ng kanilang pagtataka, hinalughog nila ang buong gubat kung saan sila naglilinis. Pagkaraan lang ng halos 10 minutong pag-iikot, pareho silang napatakip ng kanilang ilong nang makita nila ang isang bangkay ng lalaki na nakahandusay sa lupa. Wakwak na ang tiyan nito at nawawala ang kanyang laman loob. Puno rin ng kalmot ang buong katawan niya, kaya agad na naisip ni Iling na inatake yun at biniktima ng aswang. Noong una, parang takot silang mambiktima. Halos magtago pa nga sila sa kabundukan para lang makaiwas sa mga tao. Pero ngayon, nandito na sila't nambibiktima. Ang iba sa kanila, nakikisalamuha na rin sa mga taga-nayon. Ibig pong sabihin, Tay, mas naging banta na sila sa kaligtasan nating mga tao. Ang mga kagaya nila, dapat na mapatay. Kung hayaan natin silang mambiktima, sigurado na mamimihasa sila. Napatango ang tatay niya sa sinabi ni Iling. Dagdag pa nito, ang mga aswang ay hindi dapat pabayaang maghasik ng lagim sa kanayunan.
palihim na lang na napangiti ang binata. Naalala niya ang sinabi ni Ribong Linti sa kanya at ang misyon na iniatas nito. Nagpasya na lang silang mag-ama na ilibing ang bangkay na yon. Alam nilang dayo lang ang lalaki na yon at malamang ay wala na ring maghahanap doon. Pagkatapos nilang gawin yon, ipinagpatuloy nila ang gawain nila sa gubat. Nagkasundo rin sina Iling na wag nang sabihin sa nanay niya ang natagpuan nila roon. Kinahapunan, nang matapos na sila sa kanilang paglilinis, minabuti nilang umuwi na. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagbaybay sa daan nang may mapansin silang babae at lalaki na payukong naglalakad. Dahil papalayo na yon sa kanila, sinundan na lamang nila ang mga yon ng kanilang tingin. Nang tuluyan ng makalayo ang dalawa, ipinagpatuloy nilang mag-ama ang kanilang paglalakad. Sinabi pa ng kanyang tatay sa kanya na may kutob itong mga aswang ang mga yon. Napaisip naman ang binata dahil sa sinabi ng kanyang ama. Gusto sana niyang sundan ng mga yon, pero baka pagalitan pa siya ng tatay niya. Nang makauwi na sila, napagpasyahan na lamang nilang maghapunan. Nasa kalagitnaan sila ng pagkain nila nang magkwento ang ina ni Iling patungkol sa mga biktima ng aswang sa ibang baryo. Ayon sa nanay niya, may mga buntis na inatake ang mga aswang at ang iba sa kanila ay mga taong naglalakad ng mag-isa tuwing gabi. Dahil sa ikinuwento ng kanyang nanay, nagkaroon ng ideya si Iling nung mga panahong yon. Pagkatapos nilang maghapunan, agad silang nagpahinga. Hinintay ni Iling na makatulog ang kanyang mga magulang bago siya lumabas sa kanilang bahay. Dahil maliwanag ang buwan, hindi siya nahirapang baybayin ang daan. Naisip niyang gumala na rin sa kanayunan at magkunwaring naglalakbay sa gabi. Dala niya noon ang kanyang sibat at ginamit niya ito bilang tungkod. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng init sa kanyang likuran. Kinutuban siyang merong panganib sa kanyang paligid kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Walang ano-ano, lumitaw sa unahan niya ang 6 na nagbabagang mga mata. Alam niyang mga aswang yon, kaya bahagya niyang inangat ang kamay niyang may hawak na sibat. Nang makita siya ng mga aswang, umangil sila. Naisip ni Iling na baka inisip ng mga yon na naglalakbay lang talaga siya at wala siyang kalaban-laban sa kanila. Nagpatuloy siya sa paglalakad at nagkunwaring wala siyang pakialam sa mga yon. Nang ilang dipa na lang ang layo niya sa mga nilalang, paisa-isa silang lumundag para atakihin siya. Hindi naman natinag ang binata at nilabanan niya ang mga yon. Nagulat pa ang mga aswang nang masaksihan nila ang kakaibang liksi ni Iling at maging ang galing nito sa paggamit ng sibat. Kalaunan, dahil maliksi na siya, naging madali sa kanya ang pagtarak ng sibat sa iba't ibang parte ng katawan ng aswang. Maging siya ay hindi rin makapaniwala sa kanyang galing, pero naisip niyang baka dulot rin yun ng mga batok niya sa katawan. Noong tuluyan na niyang mapabagsak ang 3 aswang, hinayaan niya ang mga ito na nakahandusay sa daanan. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa tuluyan siyang makarating sa kabilang baryo nila. Nung nandun na siya, nagtaka siya kung bakit sobrang tahimik ng paligid. Kinutuban siyang may hindi magandang nangyayari roon, kaya sinuyo niya ng mabuti ang nasabing baryo. Wala naman siyang nakasagupang aswang, pero nang may marinig siyang pagsigaw na malapit sa kagubatan, napagtanto ni Iling na iyon ang rason ng kakaibang nararamdaman niya. Noon din, bumuelo siya at sumibat patungo sa direksyon ng gubat. Makalipas lang ang ilang sandaling tumarak ang sibat niya sa lupa
ay nandoon na rin siya sa tapat ng pinagtarakan nito. Dahil nasa labas yun ng gubat, minatyagan niya ang bahagi kung saan nandoon ang mga aswang. Pagkaraan lang ng ilang minuto, nalaman niya ang mismong lokasyon ng mga aswang. Muli siyang sumibat patungo roon at animoy nagmistula siyang kidlat na mabilis na nakarating sa tapat ng mga aswang. Agad na kinuha ni Iling ang kanyang sibat nang makita niya ang 4 na aswang na may nilalantakang isang babae. Kaya pala tahimik ang baryo. Dito niyo pala dinala ang biktima ninyo. Mga walang iya kayo. Mukhang buntis pa ang babaeng yan. Napaangil ang mga aswang at napatitig sa kanya. Nang makita nilang may hawak siyang sibat, tumayo ang isa sa mga nilalang at sumugod kay Iling. Agad namang iniangat ng binata ang sibat niya at sinalubong ang aswang gamit yon. Nang maitarak niya yon sa dibdib ng aswang, sinipa niya ito ng buong lakas. Napaangil ang mga kasama ng nilalang at tumayo sila para sugurin si Iling. Nilabanan sila ng binata hanggang sa magawa na niyang patayin ang mga ito. Napailing na lamang siya nang mapagtanto niyang marami ng aswang ang naglipana sa kanayunan at lahat sila'y handang pumatay para lang maibsan ang gutom na nararamdaman nila. Tiningnan pa ni Iling ang bangkay ng babae, pero nang hindi naman niya ito kilala, tinabunan na lang niya ito ng mga tuyong dahon bago umalis. Naisip niyang wala na rin naman sigurong ibang aswang na mananalasa ng gabing yon, kaya nagpasya na si Iling na umuwi na sa kanilang bahay. Ginamit niya ang kakayahan ng kanyang sibat, kaya hindi nagtagal, nakarating na siya sa kanila. Maswerte na lamang at mahimbing pa rin ang tulog ng kanyang mga magulang. Naglinis muna siya ng katawan para hindi siya usisain ng kanyang ama't ina. Pagkatapos nito, nagpasya siyang magpahinga na hanggang sa tuluyan ng makatulog. Kinabukasan, umugong ang balita patungkol sa mga taong natagpo ang patay. May mga sugat yon na dulot ng pagkakatarak ng kung anumang matulis na bagay. Palihim na lamang na napangiti si Iling dahil alam niya na ang halos lahat ng mga natagpo ang patay ay mga aswang. Ilang araw na naging kalmado ang paligid. Walang naramdamang kakaiba si Iling, kaya naisip niyang baka natakot ang mga aswang. Ilang gabi rin silang rumonda ng patago, pero wala silang natagpo ang nilalang na hayok sa laman. Gayunpaman, sa halip na makampante, naghanda siya para sa posibleng malawakang pananalasa ng mga aswang. Makalipas ang halos 1 dekada, nagkaroon na ng sariling pamilya si Iling. Nagpatayo sila ng kanilang tirahan sa tabi ng bahay ng kanyang mga magulang. Dahil sanggol pa ang kanyang anak, halos gabi-gabi siyang nagbabantay sa paligid. Isang gabi, nasa kalagitnaan siya ng paghehele ng kanilang sanggol nang biglaan siyang makaramdam ng kakaibang init. Alam niyang gustong ipahiwatig ng init na yon, kaya minabuti niyang ilapag na muna ang kanyang anak. Kinuha niya ang kanyang sibat at saktong pagdungaw niya sa bintana, may nakita siyang mga nilalang na mabibilis kung gumalaw. Agad niyang naisip ng mga aswang yon at nagkaroon siya ng kutob na muli na naman silang nananalasa. Hindi pwedeng mangyari ang mga ginagawa nila dati. May anak na ako at baka pati siya'y mabiktima ng mga aswang na yan. Humanda kayo sa akin. Noon din, bumaba siya sa kanilang bahay. Iginala niya ang paningin niya sa paligid, ngunit napakunot noo siya nang mapagtanto niyang wala na roon ang aswang. Napaisip siya kung saan posibleng pupunta ang mga nilalang na yon hanggang sa maalala niya ang matandang mag-asawa na parehong may sakit na TB.
Dahil malapit ang kanilang bahay sa nayon ni Iling, mas tumibay pa ang kanyang hinala na sila ang binabalak na biktimahin ng mga aswang. Upang alamin kung totoo ang kanyang hinala, ginamit niya ang kakayahan ng sibat niya para makarating agad sa tapat ng bahay. Nang nandun na siya, panandalian siyang nagtago sa mayabong na halaman. Minatyagan niya ang paligid hanggang sa marinig niya ang sunod-sunod na pag-ubo ng dalawa. Sinipat niya ng maigi ang kapaligiran hanggang sa makita niya ang dalawang nilalang na nasa ilalim ng silong. May nakita rin siyang mga aswang na maingat na tinutuklap ang panara ng bintana. Alam ni Iling na delikado ang sitwasyon ng dalawa, kaya lumabas siya sa kanyang pinagtataguan. Akmang sisibatin na sana niya ang aswang na sumusubok na sumira ng bintana nang makita niya ang ibang aswang na paparating. Noong una nakaramdam siya ng kakaibang kaba, pero nang makarinig siya ng malakas na kulog at may nakita siyang maliwanag na kidlat, naging mas malakas ang loob niya. Buong lakas niyang sinibat ang aswang na yon, at nang matamaan yon, nagawa ring makarating ni Iling sa tabi nito. Dahil hindi pa natuluyan ang nilalang, muli pa niyang itinarak ang sibat niya sa dibdib nito. Naalarma ang iba pang aswang, kaya lumabas sila sa silong at inatake si Iling. Nilabanan silang lahat ng binata, at dahil sa naging paglalaban nila, nakagawa sila ng ingay. Alam ni Iling na posibleng makita siya ng mag-asawa na nasa loob ng bahay, pero hinayaan na lang niya ito. Ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa mga aswang hanggang sa isa-isa na niyang napapatay ang mga ito. Dahil sa ingay ng mga aswang habang nakikipaglaban kay Iling, naalerto ang iba nilang kasamahan. Bago pa man siya makalis sa tapat ng bahay ng mag-asawa, nakarating na roon ang ibang nilalang, kaya muli siyang nakipaglaban sa kanila. Kung inaakala niyong matatakot ako, nagkakamali kayo. Kaya ko kayong ubusin ng walang kahirap-hirap. Napaangil ang mga aswang bilang tugon sa kanya. Mas naging maliksi ang kanilang paggalaw, pero dahil may bertud siya ng kidlat, hindi siya nagawang masukol ng mga nilalang na nakaaway niya. Kalaunan, dahil sa hawak niyang sibat, naging madali sa kanya ang mapatumba ang lahat ng mga aswang. Nang nagawa na niyang mapatay ang mga aswang na nandoon, naging palaisipan sa kanya kung papaano niya ididispatcha ang katawan ng mga yon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip nang maalala niya ang kakayahan ng kanyang sibat. Dahil dito, naghanap siya ng baging na panali at itinali ang lahat ng mga aswang. Nang magawa na niya ito, hinawakan niya ang dulo ng baging at buong lakas na itinapon ang sibat niya. Napangisi na lang siya dahil sa tuwa nang maging ang mga aswang na itinali niya ay nagawa niyang dalhin sa kung saan man tumarak ang kanyang sibat. Dahil sa kanyang ginawa, nakarating siya sa pangpang ng pinakamahabang ilog sa kanilang lugar. Batid niya na kapag doon niya itinapon ang mga katawan ng aswang, sigurado na hindi na ito maililigtas pa ng kanilang mga kauri. Nang inanod na ang lahat ng mga katawan doon, napagpasyahan ni Iling na umuwi na sa kanilang bahay. Nasa kalagitnaan siya ng paglalakbay niya nang makarinig siya ng malakas na pagkulog at nagkaroon din ng kidlat. Alam niyang kagagawan niyo ni Ribong Linti, kaya nakampante siyang walang masamang mangyayari sa kanya. Pagkarating niya sa kanilang bahay, nagpalit agad siya ng damit at itinago ang kanyang sibat. Pagkatapos nito, nahiga siya sa tabi ng kanyang asawa. Inakala niyang mahimbing ang tulog nito, pero nang makahiga na siya, agad na nagising ang asawa niya at nagtanong kung saan siya galing. Dahil ayaw niyang maglihim dito,
Sinabi niyang patungkol sa iniatas sa kanya ng diwata ng kulog at kidlat na si Ribong Linti. Sinabi rin niya ang mga naging karanasan niya sa pakikipaglaban sa mga aswang. Ayaw namang maniwala ng asawa niya, kaya nagpasya si Iling na kunin ang sibat na matagal na rin niyang isinisikreto. Nang makuha na niya ang sibat, bumalik siya sa kanyang silid para ipakita yon sa asawa niya. Noon din, isinalaysay na rin niya kung ano ang koneksyon ng diwata sa balat niya tsaka sa mga batok na lumilitaw kapag nasa panganib siya. Dahil sa kanyang salaysay, naniwala ang kanyang asawa na hindi siya isang basta-bastang lalaki. Sinabi pa nito na baka may dugong babaylan sina Iling, kaya naging malapit ang loob ni Diwatang Ribong Linti sa kanya. Napakibit-balikat na lang ang lalaki dahil wala naman siyang kakilalang kamag-anak nila na isang babaylan. Makalipas pa ang ilang araw, naging bali-balita ang patungkol sa isang lalaking nakipaglaban sa mga aswang na mambibiktima sana sa mga matatandang may sakit. Subalit dahil mga bakas ng dugo na lamang ang ebidensyang nakita nila, hindi naging matibay ang kwento ng mag-asawang may TB. Lingid sa kaalaman ng mga tao, ang lalaking tinutukoy nila sa kanilang mga kwento ay si Iling at kaya wala silang nakitang ebidensya sapagkat naitapon niya sa ilog ang mga bangkay ng mga aswang. Matapos ng mga pangyayaring yon, ilang beses pang nakipagsagupaan si Iling sa mga aswang. Ang mga pinapatay niya ay tinatapon niya sa ilog. Wala siyang naging pakialam kung may makakakita nun sa kung saang lugar man sila makarating. Ang tanging nasa isipan niya ay ang kaligtasan ng kanyang pamilya at ng mga taga-nayo nila. Dumaan ang ilang taon, sa hindi malamang rason ni Iling ay nagkaroon siya ng sakit. Animoy nasunog ang balat niya at nagkaroon ng mga ugat-ugat na kulay puti. Ayon sa ilang matatanda, parang tinamaan siya ng kidlat pero hindi napuruhan. Dahil sa naging karamdaman niya, halos hindi na siya makapagtrabaho. Kadalasan, nakahiga na lang siya sa papag na nasa labas ng kanilang bahay. Habang nandoon, nakatago sa ilalim nito ang sibat na ipinagkaloob sa kanya ni Ribong Linti. Isang gabi, dahil gusto niyang magpahangin sa labas, hinayaan na lamang siya roon ng kanyang asawa. Nahiga na lamang siya sa papag at minabuting hintayin doon ang pagdalaw sa kanya ng antok. Nasa ganong kalagayan siya nang bigla ang nagkaroon ng kulog at kidlat. Hindi yun normal na kagaya ng mga pagkulog tuwing umuulan dahil halos magiba ang kanilang bahay dulot ng pagyanig. Gusto sanang alalayan ng asawa niya si Iling para makapasok sa kanilang bahay. Ngunit nang binuksan niya ang pinto, hindi na siya nakahakbang pa noong bigla ang nagliwanag ang paligid dahil sa kidlat. Kasunod nito, nakita niya si Iling na nakatayo habang may kaharap na isang diwata. Hawak nito ang sibat na ginagamit ni Iling sa pagpaslang sa mga aswang, kaya nang isip ng asawa niya na yun na si Ribong Linti. Pagkatapos ng pangyayaring yon, kumalma ang paligid. Nagmadaling nilapitan ng asawa niya si Iling at nanlumo siya nang malamang wala ng buhay ang kanyang asawa. Noon din, naalala ng asawa niya ang minsang naikwento niya patungkol sa babala ng isang aswang. Nakaramdam siya ng galit, pero nang lumaon, natanggap din niya ang pagkamatay ng asawa niya. Sa tuwing kumukulog at kumikidlat, palagi niyang naaalala si Iling at ang pakikipaglaban nito sa mga aswang noong nabubuhay pa siya. Pero ang hindi nakalimutan ng kanyang asawa ay noong minsang ipinagkaloob at tinaglay niya ang sibat ng diwata ng kulog at kidlat
na si Ribong Linti.